Alright, so good morning everyone. Tayo po ay muli pong mag-update dito po sa Malabon Fish Market sa mga panibagong latag na ating pong a-update ang mga presyuhan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, tawid tayo at kausapin natin si Kuya Romy para sa kanya mga latag ng isda na atin pong mapipili o mabibili. Kuya Romy, shout out po, magandang umaga. Shout out po sa iyo, Boss Lando. Parang napakadalang ngayon ng bangus. Tumaas ba ang presyuhan ngayon? Kasi konti ang dating hapon. Kaya ang mga latag nyo po ngayon dito ay mga tilapiyang Batangas. So yung mga tilapiyang Batangas po natin, magkano po ang per kilo? 120 pa rin, Boss. 120 ang kada kilo. Ayan, mga fresh na tilapiyang Batangas. Sa kabila, ganun din po. So, parehas lang po yung presyo ng mga tilapiyang Batangas dito ni Kuya Romy na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. So, Kuya Romy, shout out. Shout out po ang mga buyer, mga kapisna, mga viewer. Punta na kayo, baka maubusan kayo. Okay. Yun nga po yung mga paninda ni Kuya Romy na tilapiyang Batangas. At wala po siyang paninda ngayon ng mga bangus. Medyo mataas daw po ang demand. So Kuya Romy, salamat po Joy. Thank you. Shout out. Good morning. At pasada na tayo dito sa kahabaan ng Malabon Fish Market. Ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. Kuya Romy, salamat. So marami sa ating mga kababayan ang dumayo at siksikan na naman po ang bayan po ng Malabon Fish Market dahil sa mga latag na tinatangkilik ng ating mga mamimili. So dito tayo. So ayan po yung mga isdang dorado. Gano ngayon dorado mo? 200 po ang kilo ng dorado. Tortillo 200 din ang kilo. So yan po yung mga fresh na latag po dito ng mga huli po sa Manila Bay, no? May mga sapsap, malakapas, alakaak. Tapos ang pusit natin dito po. Yan po yung mga fresh na pangating isda. May mga gagaong. Ayan. Dito sa mga 140 kalat, 280 ang per kilo. So halo-halo po ng mga isda na inyo po mabibili. Sa sapsap magkano? 120 ang kalat, 240 ang kilo. So may chabeta at mga banak. 200 sa chabeta. Parehas lang po. Alakaak, 130 ang kalahati. So yun po yung fresh update natin sa kanilang mga sariwang mga halo-halo na isda at sapsap, alakaak, malakapas, gagaong, banak at chabeta. At tumpukan po natin ay 50 pesos. Good morning, shout out. Good morning sa iyo, shout out. Enjoy sa pamimili ha. Tinanghali ka na, Boss Lando. Ayun nga po tinanghali. Pupunta ba kayo kay Boy Bangus? So ito po yung mga tumpukan ng mga isdang lapad sa halagang 50 pesos. Yan po yung bluefin tuna, 160 ang kilo. Ayan yung mga ating update sa kanilang mga latagan. Salamat thank you. Dito na tayo sa mga latagan pa ng mga isdang yellowfin tuna na inyo pong mabibili at mga kada piraso ng mga bangus. So dito, isang piraso po ay 80 pesos na kada piraso ng mga bangus pandaing. Ayan, pwede po ninyong lagyan ng palaman at 200 pesos na kilo po ng ating yellowfin tuna. At meron din po 70 pesos isang piraso.
So yan yung mga price update po natin sa kanilang mga latagang puti ng yellowfin tuna at kada piraso po ng mga bangus dagupan. Alright, so ganyang kadami ang ating mga dumayo na mamimili sa Malabon Fish Market. Mga islang salmonete, 50 pesos na tumpok, at mga kabase, 50 pesos at mga espada. So grabe yung mga mamimili po natin. No? Espada po, 50 pesos lang po yan. Ano yan? Matalas ang tinig. Mga tumpukan no, ng mga espada po sa Malabon Fish Market. Ayan, yung mga tumpukan po, no? 50 pesos lang po yan na inyo po mabibili na sapsap na mga pangating isda. Ayan, mga latag po ni nanay, may tortilyo at isdang chabeta. Alright, dito tayo sa mga galunggong. So 280 po ang mga per kilo po ng galunggong at may mga per kilo din po ng mga natagan ng yellowfin tuna sa halagang 200 pesos at bentahan din po ng mga bangus kada piraso. So wala silang tumpok ng galunggong. Tuloy pa ang ating update, no? Ayan po yung mga kada piraso. Good morning po. Ayan na yung bangus natin. Yan po yung mga kada piraso po ng bentahan po dito ng mga bangus na inyo pong mabibili. Hello, shout out po, good morning. Ang mga dalaga po natin sa Malabon Fish Market. Ayan po mga dalaga po natin yan, ha? Dalaga. Virgin pa, virgin. Ayun, dalaga natin mga babae dito, no? Ang fresh niya. Fresh na fresh po yan, ha? Na inyo po makakausap. Salamat. So dito tayo sa mga isdang bato, no? So update natin yung kanilang mga latagan. Tawid tayo. So ganito po yung sitwasyon ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga kababayan po natin na mga namimili sa kanilang mga latag dito sa Malabon, no? At yung mga bentahan po dito may mga surahan din po na latagan. Ito po yan, tinatawag nilang papakol. Yan po yung isdang surahan. Ayan, pang-inihaw na masarap. Surahan at dito po yung mga bentahan naman po, may mga latag ng tilapia Batangas, tortilyo, parrot fish. Ayan po yung isdang parrot fish na ginagawa po nilang fillet. Ayan, yan po yung ginagawang fish fillet kasi hindi po yan matinik. At masarap din yan na luto sa gata, yung mga latag na parrot fish. Magkano kilo sa surahan? 160. So yung presyo ng mga isang surahan ay 160 po ang mga per kilo. Yan po yung laman ng mga isang tortillo. Ganda ng laman, no? Boss, thank you, salamat. Yun yung laman ng mga isang tortillo. At ganito rin po dito sa pwestuhan ni Kuya Warren. At yung kahabaan po yan, ayan. Ganyan po tangkilikin yung mga latag po nila ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Ayan mga kababayan po natin. Ayan. So mga dalagang bukid na latag ni Kuya Warren at mga yellowfin tuna. Magkano kilo ng yellowfin, Kuya Warren? 200 pesos po yung mga kilo ng yellowfin tuna niya rito. Ganda ng yellowfin natin ngayon. So yan po yung mga latagan nila dito. Kuya Warren, salamat ha, thank you. At dito rin po yung mga yellowfin tuna rin. Ayan, mga nahango sa market rin na botas, fishport. At mga isdang dorado. Magkano ngayon yung mga dorado? 200 ang kilo. So yellowfin tuna. Ayan. Kalahati kilo po.
Ayun po yung isang malaking tanigi. Ayan, tanigi oh. Malaking tanigi na inyo pong mabibili sa pwesto ni Boss Aris. So ito yung mga kababayan natin na dumaray sa Malabon Fish Market. Tinatangkilik yung mga isdang bato. Talagang dinarayo ng ating mga kababayan. So minsan lang talaga magkaroon ngayon ng mga isdang bato dahil gawa nga ng may bagyo sa ibang lugar at hindi makalaot ang ating mga kababayan na mga manging isda. So busy si Boss Ari sa kanyang mga customer. So sa mga ulo ng mga tanigi po natin ay 200 pesos ang kilo. Tapos mga parrot fish din po dito sa halagang 160. Mga isdang kupuli. Good morning, Boss Aris. Tanong ko lang magkano yung yellowfin tuna mo? F25 sir. Ito naman yung laman ng mga bubuli. Sarap yan, tanigi. F25. Magkano ngayon, Boss Aris, yung tuna mo? 200. Pare-pares po yung ating mga nadadaan na 200 per kilo na mga yellowfin tuna. 195, 190 na lang sir. So busy ngayon si Boss Aris eh. Yung tanigi, Boss Aris, magkano? 250 sa ulo lang ang 200. Ayan, 250 po sa kilo ng buong tanigi. Boss Aris, salamat ha. Medyo busy ka dyan. So ito yung mga 120. Kapakol. Kapakol na itim. Tapos tatag naman dito ni Nanay Noemi, mga yellowfin tuna pa rin po, no? Dumagsa ang mga yellowfin tuna natin sa Malabon Fish Market. Tapos mga pandaing na bangus, ang kada kilo po ay 160 sa pwestuhan po ni Nanay Noemi. Nanay Noemi, magkano po kilo ngayon ng yellowfin? 180 po nga lang binibigay. Ayo, 180 naman po dito ang mga per kilo ng yellowfin tuna. Vamos ko, 160 lang. Nanay Noemi, shout out po. Good morning. Sa inyo. Salamat po. Salamat din. Kuya, Dito tayo sa mga iba pang latag na ating pong may update sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakaraming tao na dumayo. So dito naman po yung 50 pesos tumpukan ng mga lapad. Ayan, 50 pesos na tumpukan ng lapad. Dito po yung mga yellowfin tuna natin ay 200 pesos mga kilo. Dumagsa no, mga latagan dito ng yellowfin tuna. At 160 sa mga balsa galunggong, 160 sa mga salmon japayuki. So yung presyo ng kanyang ipon ay 300 ang kilo. Alright. Dito naman tayo kay Kabugris. Ito yung no permanent address, si Kabugris. Ayaw niya munang tumabi sa mga senior citizen. Dito siya ngayon pumwesto, no? Tilapian Batangas ni Kabugris sa halagang 120 ang per kilo. So shoutout Kabugris. Sanay ka ba maglinis? Ayan na, wala ang bangus ngayon, no? Mataas ang presyo. So Tilapian Batangas naman po ang kanyang paninda. Alright, 200 ang kilo po dito ng yellowfin tuna. At kada piraso naman po ng mga bangus dito ay 190 pesos. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang latag at 100 pesos, no? O 90 pesos na lang po binibigay yung salmon japayuki o salmon mackerel.
At balat po ng baka dito ay 150 ang kilo. So 380 kilo ng hipon. At 100 pesos tumpok. So yan po yung update natin sa kanilang latagan. Ayun. At dito tayo sa latagan, no? Latagan na tayo ng gulay. Dito tayo kay Gandara. So shout out. So shout out sa'yo. Sabi ng asawa mo, shout out daw kita. Mag-shout out ka raw. Shout out, good morning. Magkano ngayon ang presyo ng repolyo? Sa akin, 40 lang. 40 pesos ang kilo. Ang mga upo, Bese isa, 3.50. o 3.50. Yan po yung Natin, 120. taas talaga, no? Mataas ang talong ngayon. Medyo bumaba na kasi last na. So yan po yung price update natin sa mga gulay. Salamat! Thank you, Boss Nando. Salamat! At ito, meron mga pang chop suey. Ayan. Magkano naman po sa ganito lang? Kaya Boss Lando. O, 50 pesos po sa mga nakabalot na pang chop suey, no? Hello sa mga aso ko. Hello, shout out po nanay. Good morning. Magkano naman yung carrot? Karot, paray bawa ko. Taas, 160 na ngayon. So medyo may paggalaw ang mga presyo ng mga gulay natin, no? Kahit sa balita sa TV, talagang mataas talaga ang mga presyohan ng mga gulay. Sige po, Nay. Salamat po. Dito tayo kay Gandara. Ayan po yung mga mamimili niya ng gulay. Ang dami, oh. Talagang mga suki niya na mamimili sa Malabon Fish Market. So, update natin yung kanyang mga iba pang latag ng gulay. Yan po. Lodi, magkano ang palaya mo? 140 ang kilo. So, sa shoutout mo si Jumong Pilay? Yung bali. Jumong Bali, shoutout sa'yo. Good morning. Happy birthday. Happy birthday, Jumong Baliw. Ay, Magkano dito? 20 lang dito. yan po yung mga latag po dito na inyong mabibili sa pwestuhan ni Gandara. So may mga kangkong tayo, talbos na mabibili, alugbate sa luyot at mga mustasa. Magkano raw kangkong mo, Gandara? 10 piso lang po ngayon yung mga kangkong. At mga 10 pesos po yan na inyo po mga nakatali, no? So pili lang po kayo ng inyong mabibiling mga gulay. May misulit tayo. Magkano? Gandara, salamat. Thank you. Shout out sa'yo. Shoutout sa mga mamimili natin. Ayun. Ayan, salamat. Alright, so maraming salamat po sa pagsubaybay po sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market. At shout out kay Ner TV Vlog, Randy Conan, shout out po sa inyong lahat. At sa iba pa nagpapa-shout out po sa inyo. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.